Ready na si Mother para sa panagbo. Nakaligo na siya. And si Ondoy, ready na po si Ondoy para managbo. And si Gerald ug si Auntie Mercy, ready na sila para managbo. Ready na guys, magbambam. Hello guys, good morning sa inyong lahat. Ngayon ay managbo kami sa death anniversary dito sa ilahan ni Ate Nancy. Igso ni Mother. Ano sa Tagalog ang igso? Eto guys, kasama ko sila ni Auntie Mercy. Hi guys, good morning. And si Geraldine. Hi guys. Tapos si Sherwin, wala si Sherwin dito kasi pumunta siya doon kay Inko Meloy. Bilisan na ninyo, Mother! Si Mother talaga hindi pa nakabihi si Mother. Baka naman mamaya mahuli tayo sa kainan. Tayo na, managbo na tayo. Bilisan na ninyo, Mother. Asa ba sinilas ni Undoy? Na, kuha sa sinilas ni Undoy ikaw. Undoy, kuha sa sinilas. Ang sinilas aman? Ang sinilas asa? Huy, ima, paggali ka mo, ima. Na, di na tagakaon karon. Asa maning Paris dala sa yung chinilas? Huy, ginoo ko, ima. Pila nakakatuig diha. Wapa ka na human? Di na ni mo na isira diha? Ang Kanada na? Ako'y ginoo ko, di na ni mo na isira diha? Ay, bili na lang ka din yung day. Basig na tagat ko Azural pag atong Ayan si Auntie, ready na si Auntie. managbo na sad mi guys. Makibambam kami doon. Para di na makalungag. Ay nadoy. Saba lagi ko no. Hala, managbo ka, Undoy? Nauho. Eto na guys, papunta na kami doon. Sana makakain kami. Malapit na kami. Nakakahiya pero hindi na tayo magpahiya-hiya basta managbo. Diba, Auntie Mercy? Oh, sure. Parang ang tahimik-tahimik, siguro kami lang ang nandito. Walang tao. Walang tao. Kami lang ang pakainin sa handa. Ang swerte naman namin. O diba? Pag managbo tayo, hindi na tayo maghanda ng ating tanghalian. Kaya ito, grasya kay ngano, nakapanagbo tayo. Iniimbita tayo nga managbo. Kaya ito, panagbo tayo guys. Sama kayo sa amin. Ali mo, managbo ta. Kasi ganahan mo uban ako managbo. Kaya ito guys, hindi na tayo mahiya kasi tayo naman ay iniimbita. Kaya huwag na tayo mahiya, ante, no? Oo. Ay nang. Kami din tapos natanan mga gipang kuan ako nga dali dire kay naikaon sa gamay. Sabi. Na sinang ninin. Ninin. Si agaw ninin. Igagaw na to ninang. Kaila ka na ninang da. Kaila kayo. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maani nga uban kanato karon ning atong panagiusa alang sa first anniversary sa mong inahan nga si Nanay Juana. Ay nakasala kami kanimo ipakita ang imong kaluyog luwasa kami
iwastom sa iyang kasabutan hangtod sa kahaturan. Pinaangkin sa ang Mama Mary kung inyong kapamalaguan ang mga tabasa na akong gibasa. Tingali, makakailuktok. Tingali mo, murag na sa tihapon ko. Cordero sa Diyos nga nagawag ang sa mga saga sa kalibutan at lagi kami sa kaligtasan. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come, Holy Spirit, and I come. Ang grasya sa Ginoo nga panaghiusa sa Espiritu Santo ani ang ubang nga nato niining atong panaghiusa karon. O natapos na ang atong sa pag-ampo o hinaot
nga ang kalinaw o panag-iusa o maghari sa matag usa kanato. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dera guys, humanami kaon. Okay, busog na sila. Tagay na pod, mga kasilinganan rami diri tanan guys. Nanay ko an bring ha si Tiban. Pahuway sa kay busog kaayo. Dili ra ko taman guys. Daghan kay salamat sa inyong tanan. Bye. Eto guys, pauwi na kami. Uli nami guys, tapos na kami. Walay nagmahay kay nakakauntanan. Nakabitbit pa, nakabring house pa. Sinang ninin o, lugusa makadaog sa bring house. Saging.